Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Kabir. Taong 1980, Santa Magdalena, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa ilalim pa ng pangangalaga ng kanyang mga magulang, itong si Kabir. Medyo nagbibinata pa lamang siya noon, kaya puro paglalaro lamang ang kanyang inaatupag. Kung di ninyo na itatanong, ang lokasyon ng bahay noon nila Kabir ay nasa dulo na ng kanilang baryo. Meron silang mga kapitbahay doon, pero malalayo ang agwat ng mga ito sa kanilang pamamahay. Kahit malayo ang mga kaibigan noon ni Kabir, palagi niya pa rin itong nakakasama, gawa ng dumadayo ang mga ito sa kanila o paminsan-minsan siya ang dumadayo sa pamamahay ng mga ito. Hindi naman nababahala noon ang mga magulang ni Kabir, gawa ng kadugo nila ang iba sa mga ito. Ayon kay Kabir, na noong mga panahong yon, wala pang ilaw na nagbibigay liwanag sa daan kapag siya ay umuuwi ng gabi. Tanging liwanag ng buwan lamang ang nagiging gabay niya sa kanyang pagtahak ng daan patungo sa kanilang tahanan. Isang araw, habang paalis noon si Kabir ng kanilang bahay, pinagsabihan siya ng kanyang ina na kung pwede itigil na muna niya ang kanyang paglalakwatsa. Maraming sinasabi noon ang ina ni Kabir, pero ang karamihan sa mga ito ay hindi niya pinakikinggan. Kabir, huwag ka na munang maglakwatsa ngayong linggo. Kung hindi mo susundin ang utos ko, nako, mapapalo na talaga kita. Wika ng kanyang ina. Nanay naman eh. Maglalaro nga kami nila duno sa bahay nila. Kailangan ko makapunta dun. Pagpupumilit naman ni Kabir. Pero kahit anong pilit noon ni Kabir sa kanyang ina, patuloy pa rin ito sa pagmamatigas. Hanggang sa dumating ang puntong sumuko na lang ang bata sa pamimilit sa kanyang ina. Hindi na noon nagpumilit si Kabir, pero meron itong naiisip na paraan na maaari niyang gawin. Ang naisip niya noon ay maghintay ng 12:00 ng tanghali dahil oras yon ng pahinga ng kanyang ina. Kapag natutulog ang ina ni Kabir, makakalabas siya ng kanilang tahanan ng walang kahirap-hirap. Hindi niya maaaring palampasin ang araw na yon, gawa ng magpapadausdos sila sa burol gamit-gamit ang dahon ng nyog. Yon ang pinakaangkop na araw para sa laro nilang yon, sa kadahilanang umuulan noong gabi. Sa pagsapit ng 12:00, dahan-dahan ang lumabas si Kabir sa kanilang tahanan. Dahil sa silang mag-ina lamang ang naroon sa kanilang bahay, madali niya itong nalusutan. Ang ama kasi noon ni Kabir ay abalang-abala sa pagtatrabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, nakalabas na nga itong si Kabir sa kanilang bahay. Agaran din ang pagkaripas ng takbo nito na para bang merong humahabol sa kanya. Sa pagdating niya sa bahay ng kanyang kaibigan, nadatnan niya ang mga ito na naghihintay sa kanyang pagdating. Oy Kabir! Ba't ba ang tagal mo? Kanina pa kami naghihintay dito eh. Wika ng isa sa kanyang mga kaibigan. Pasensya na kayo ha. Hindi kasi ako pinayagan kanina ni inay. O tara na, lakad na tayo. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglakad nila Kabir patungo sa burol na hindi gaanong kalayuan sa pamamahay ng kanyang mga kaibigan. Habang sila ay naglalakad, pasimple silang naghahanap ng mga bungang kahoy na maaari nilang makain. Ang dala-dala lamang kasi noon nila Kabir
ay ang mga dahon ng nyog na kanilang gagawing sakayan sa pagpapadausdos nila sa burol. Bago nila marating ang burol, kailangan muna nilang dumaan sa medyo may kalawakang patag na lugar na taniman ng mga bayabas. Pabor na pabor para kay Kabir at sa kanyang mga kasamang dumaan doon sa kadahilanang magagawa nilang makakuha ng kanilang makakain. Habang naghahanap noon sila Kabir ng mga bayabas, bigla siyang napatigil sa kanyang pangunguha nang masipat niya ang kakaibang bunga ng puno ng langka na kanyang nakita. Bigla siyang napatigil noon sa pagkuha ng bayabas sa kadahilanang doon niya nasilayan ang isang kulay puting bunga ng langka. Dahil sa kanyang mga nakita, agaran din naman niya itong sinabi sa kanyang mga kasama. Pagtingin ng mga kasama ni Kabir sa puno ng langka, wala naman silang nakita. Siyempre, dahil sa bata pa noon si Kabir, hindi niya ito pinansin, gawa ng wala ding pakialam sa langkang yon ang kanyang mga kaibigan. Sa pagdating nila sa burol, agaran din naman nilang inumpisahan ang kanilang paglalaro. Napakasaya noon nila Kabir na nagpapadausdos sa burol na para bang wala itong iniisip. Medyo may katirikan man noon ang araw, hindi ito alintana ng mga bata dahil sa kanilang pagkakaaliw. Sa pagsapit ng hapon, kinain na nila Kabir ang lahat ng bayabas na kanilang nakuha. Habang nakaupo noon sila sa isang ilalim ng puno, sipat na naman ni Kabir ang bunga ng langka. Animoy kumikinang ang maputing balat ng bunga nito kapag ito ay nasisinaga ng araw. Dahil sa mga nasilayan noon ni Kabir, napag-isip-isip niyang lapitan ang puno ng langka bago sila tuluyang umuwi. Sa pagsapit ng 4:00, natapos na ang paglalaro noon nila Kabir. Pagbaba nila ng burol, agaran din naman silang nagtatatakbo patungo sa patag na lugar na napakaraming bayabas. Habang wiling-wili noon ang kanyang mga kasama sa pangunguha ng bayabas, si Kabir naman, pasimpleng tinungo ang nag-iisang puno ng langka. Nang makalapit na siya dito, doon niya nakita ng malapitan ang bunga nito. Kulay puti ang balat ng langka nang ito'y masipat ni Kabir. Napakabango din ang amoy nito na isang indikasyon na hinug na ang langkang yon. Dali-dali itong hinawakan ni Kabir, gawa ng nais niya itong kunin upang dalhin sa kanilang tahanan. Pero paghawak niya sa langkang yon, bigla siyang nagulat nang maramdaman niyang napakalambot ng bunga nito. Sa paghawak dito ni Kabir, merong isang buto nito ang nalaglag sa lupa. Doon naunawaan noon ni Kabir na maaaring sira na ang langkang yon. Dahil sa nais niya ding magkaroon ng ganong pananim, pinili niyang kunin ang buto nito at agaran ding umalis sa kinaroroonan ng langka. Walang kaide-ideya noon si Kabir na ang kanyang nakuhang buto noong mga oras na yon ay hindi ordinaryo. Kabir! Saan ka ba nagpupunta? Kanina pa kami naghahanap sa iyo eh. Akala tuloy namin na wala ka na. Wika ng isang kaibigan ni Kabir paglapit niya sa mga ito. Nang magpapaliwanag na noon si Kabir, agaran naman siyang hinila ng kanyang kasama upang umuwi na. Malapit na kasing lumubog noon ang araw na siyang hindi magandang senyales para sa kanila. Ayon kasi sa sabi-sabi ng mga matatanda sa kanilang lugar, merong umanong mga grupo ng sigbin ang naglilibot sa paanan ng burol tuwing takip silim. Kahit hindi noon naniniwala si Kabir sa mga sabi-sabi, siyempre, bilang bata, natatakot pa rin siya sa kwentong kanyang mga narinig. Pagbalik niya sa kanilang tahanan,
nadatnan niya ang kanyang amang naghihintay sa kanya galing trabaho. Tuwang-tuwa noon si Kabir, gawa ng alam niya sa kanyang sariling hindi siya mapapalo ng kanyang ina dahil naroon na ang kanyang ama. Pagpasok nila sa kanilang bahay, agaran din naman siyang inutusan ng kanyang ina na magpalit ng kanyang kasuotan. Sa pagpalit ni Kabir ng kanyang damit, pinili niyang ilagay na muna ang batong kanyang nakuha sa isang garapong tubig. Nais niya itong makitaan muna ng ugat bago niya ito itanim sa kanilang hardin. Kabir, saan mo naman ba nakuha ang butong yan? Tanong ng kanyang ama. Diyan lang ho, tay. Ano ho yan eh? Buto ng langka. Nais ko pong itanim pag meron na akong makitang ugat. Paliwanag naman ni Kabir. Matapos nilang mag-usap, agaran din namang inilagay ni Kabir ang garapong yon doon sa loob ng kanyang silid. Tinakpan niya ito ng librong hindi na niya ginagamit upang hindi ito pasukin ng mga insekto. Sa pagtulog ni Kabir, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng nakagawian, tulog mantika pa rin itong si Kabir kapag natutulog. Halos hindi ito kayang gisingin ng kanyang mga magulang tuwing umaga, gawa ng 7:00 talaga ang gising nito. Sa paglipas ng ilang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, meron nang nakikitang isang babae si Kabir na halos kasing edad lamang niya. Ang ipinagtataka lang ni Kabir sa babaeng yon ay parabang naglalaho na lamang ito na parang bula sa tuwing inaalis niya dito ang kanyang mga paningin. Ilang araw ding nagparamdam ang babaeng yon kay Kabir hanggang sa dumating ang pagkakataong binisita na siya nito sa kanyang panaginip. Tandang-tanda pa ni Kabir noon ang sinabi ng babaeng kanyang nakita sa panaginip niya. Ayon kay Kabir, na ang nais ng babaeng yon ay ang dalhin niya palagi ang butong kanyang nakuha. Magmula kasi noong nilagay ito ni Kabir sa garapon, ay tuluyan niya na itong nakalimutan. Ilang araw pa itong ipinagsawalang bahala ni Kabir hanggang sa hindi na niya makayanan ang pagpaparamdam sa kanya ng babae. Ayon kay Kabir na ang babaeng bumibisita sa kanyang panaginip ay merong kasuotang gawa sa pinagtagpi-tagping dahon. Kulay berde ang balat nito at hindi ito gaanong kalakihan. Normal na tao lang umano ito kung titingnan. Ang ipinagkaiba lamang ay ang kulay ng balat nito at ang buhok nito sa ulo. Kulay berde din ang mga mata ng nilalang na yon at maging ang dila nito. Isang araw, paggising ni Kabir, pinili niyang hanapin ang buto ng langkang isinilid niya sa garapon. Hindi na kasi noon matahimik ang kanyang wisyo, gawa ng mapaaraw man o gabi, nasisilayan niya ang nilalang na yon. Pagkuha ni Kabir ng garapong nilagyan niya ng buto ng langka, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang buto na parabang lumalangoy ito sa ilalim ng tubig. Wala ring mga ugat na tumubo sa butong yon at nakakapagtakang hindi nag-iba ang kulay ng tubig kahit ilang araw niya na itong ibinabad. Ang buto ng langka na nakuha noon ni Kabir sa bayabasan ay tumigas ng tumigas na maihahalin tulad mo na ito sa isang bato. Halos hindi niya magawang basagin ang butong yon kahit ilang ulit niya pa itong ihampas sa lupa. Kasabay ng pagkuha dito ni Kabir ay ang pagkakaroon niya ng mga mahihimbing na tulog sa mga sumunod na gabi. Palagi niya nang daladala ang butong yon kahit saan man siya magpunta. Minsan-minsan, nakakaamoy si Kabir ng isang hinog na langka kahit wala naman siyang nasisipat na langka sa paligid. Marami na ding nagbago noon kay Kabir, lalong-lalo na ang pag-uugali nito.
Hindi na ito naglalakwatsa sa kanilang baryo at mas pinipili na lamang nitong samahan ang kanyang ama sa trabaho nito. Kahit bata pa noon si Kabir, napapahanga na sa kanya ang kanyang ama dahil sa sipag nitong ipinamalas. Pagsapit ng buwan ng aralan, napagpasyahan ng kanyang mga magulang na siya ay pag-aralin. Dahil sa mga nangyari noon kay Kabir, tila ba binalot siya ng swerte dahil lamang sa butong kanyang palaging dala. Sa unang araw ng pasukan, maaga pang tumungo si Kabir sa paaralan. Nakalagay sa kanyang bulsa palagi ang butong yon na nakasilid sa pulang tela. Isinilid yon ni Kabir sa tela, gawa ng yon ang sinabi sa kanya ng babaeng kanyang nasilayan. Noon ding pasukang yon, naging kamag-aral ni Kabir ang kanyang mga kaibigan. Napakasaya nila noon, gawa ng silang apat palagi ang magkakasama. Sa pagtatapos ng unang araw ng kanilang pasukan, naging masaya naman ang magkakaibigan. Sama-sama sila noong umuwi na merong mga ngiti sa labi. Sa mga sumunod na araw, merong nakaalitan sila Kabir na kanilang mga kamag-aral. Napagdiskitahan sila ng mga ito, gawa ng hindi sila dito nakikisama. Kumbaga, sa mga kaklase noon nila Kabir, silang apat lamang ang naiiba. Hindi naman nila pinansin ang mga kamag-aral nilang yon, pero masyado na itong sumusobra. Pagsapit ng uwian, niyaya sila ni Kabir ng kanilang kamag-aral na magsuntukan sa labas ng kanilang paaralan. Gawa ng ayaw nila noong mapahiya, pinili nilang labanan ng mga ito kahit labis silang natatakot para sa kanilang mga sarili. Paglabas nila Kabir sa paaralan, agaran din naman silang sinunggaban ng mga ito hanggang sa humandusay sila Kabir sa lupa. Gumanti naman noon sila Kabir ng suntok upang kahit papaano'y makabawi sila sa mga yon. Sa paglipas ng oras na pakikipagbuno nila Kabir, halos mawalan na ng malay ang isa sa kanyang mga kasama. Dahil sa galit noon ni Kabir, pinili niyang kunin ang butong hawak niya upang ipalaman ito sa kanyang kamao. Kasabay ng paglagay ni Kabir ng buto ng langka sa kanyang kamao ay ang pagsugod nito sa kanyang mga kamag-aral. Maniwala kayo o hindi, sa bawat pagtama ng kamao ni Kabir na merong buto ng langka, hindi na nagagawang makabangon ng kanyang kamag-aral na tinamaan ng kanyang suntok. Animoy bigla itong nawala ng lakas dahil sa ginawa ni Kabir. Patuloy pa rin itong pinagsasasapak ni Kabir hanggang sa nawalan na ang mga ito ng lakas na muli pang lumaban. Matapos nilang makipag-away sa kanilang mga kamag-aral, agaran din namang tinulungan ni Kabir ang kanyang mga kaibigang tumayo. Kasabay ng pagtayo ng mga ito ay ang paglakad nila papalayo sa kanilang mga kamag-aral habang sila ay paika-ika. Pero si Kabir, normal na naglalakad na para bang wala itong iniindang sakit ng katawan. Kabir, grabe. Hindi ka ba tinamaan ng suntok ng mga kaklase natin? Ang dami kong tama sa likod. Parang susuka ako ng dugo eh. Wika ng isa sa kanyang mga kaibigan. Ano ka ba? Tinamaan din ako. Halos mabugbog nga ang buong katawan ko eh. Sagot naman ni Kabir. Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman ang kanyang mga kasama, gawa ng inisip nilang biro ang sinabi ni Kabir. Pagka-uwi noon ni Kabir sa kanilang tahanan, agaran din naman niyang sinabi sa kanyang mga magulang ang nangyari. Tinawanan lamang siya noon ng kanyang ama, gawa ng wala siyang natamong kahit isang galos sa kanyang katawan. Akala ni Kabir, hanggang doon lang. Pero nagkamali siya. Dahil kinaumagahan, pagpasok niya ng paaralan,
Laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang ang lahat ng kanilang mga nakasuntukan ay lumiban sa klase. Akala niya isang araw lang yon. Pero noong mga sumunod pang araw, hindi na talaga pumapasok ang mga ito. Doon na hinanap ng kanilang guro ang kanilang mga kaklase nang mapansin itong hindi na ito pumapasok. Nang malaman ng guro ni Kabir ang sinapit ng mga kamag-aral nilang yon, gulat na gulat si Kabir sa kanyang mga narinig. Ayon sa guro nila, hindi na umano makakapasok ang kanilang mga kaklase, gawa ng halos lahat ng mga ito ay nasiraan na ng bait. Ang iba naman, hindi natutulog sa gabi at mahimbing ang tulog sa umaga. Pinatingnan na din ito sa albularyo at ang tanging sinabi ng albularyo sa mga magulang nito na nakaengkwentro umano ang kanilang mga anak ng isang gabay ng mutya ng kalikasan. Hindi na makakabalik sa dati ang wisyo ng anak nila, gawa ng sinunog ito ng taong nangangalaga sa mutya. Hindi matukoy ng albularyo ang mutsyang sumunod sa mga wisyo ng bata at yon ang naging palaisipan sa pamilya ng kanilang mga kaklase. Halos hindi din kasi makausap ang mga batang yon ng kanilang mga magulang, gawa ng parang nagkaroon ito ng isang kapansanan. Doon na din napagtanto ni Kabir na masyadong mapanganib ang taglay niyang abilidad, kung kaya't napag-isip-isip niyang ibaon na lamang ito sa puno ng langka na naroon sa bayabasan. Kasabay ng pagbaon nito ni Kabir sa puno ng langka ay ang huli niyang pagsipat sa babae na kumakaway sa kanya na tila ba nagpapaalam. Agaran din itong naglaho sa harapan ni Kabir na siyang labis niyang ikinagulat. Halos magmula kasi noong hinawakan niya ang butong yon, ay parabang palaging nagpapaalam sa kanya ang babae kapag ito ay lumilisan. Sa paglaki ni Kabir, muli niyang hinukay ang buto pero bigo na siyang muli pa itong makita. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin malilimutan ni Kabir ang minsang pagkakaroon niya ng isang napakalakas na biyaya ng kalikasan na kung tawagin ay mutya ng langka. Okay, sobrang ganda ng kwento. Kaso nga lang, parang nabitin ako no? Kasi parang ilang abilidad lang yung pinakita ng mutya ng langka. Parang 2, 3 lang. Pero kung tutuusin, napakaraming abilidad ng mutya ng langka. Hindi lang yun, hindi lang siya pampaswerte, hindi lang siya para sa lakas. Meron din tong taglay na karisma. Bukod sa karisma, napakarami pa, mahirap ng isa-isahin. Punta kayo sa page ko para makita ninyo ang pinuno. Search nyo doon yung mutya ng langka para makita ninyo. Pero syempre, shoutout muna natin yung mga bagong warrior members ko na sina Manel Aputen, Rico Cruz, at Mitz Artagame. Ito naman para sa mga nag-renew ng badge ng warrior members, andyan sina Aldrin N. Bagaan, Bathala Adventure PH, subscribe kayo dyan, Mang Dadoy, Sports TV, April Salcedo, Rick Num, Mirasol Quijano, Jeffrey Allen Mobido, Putahe ni Shucks, at kay Crazy Mac Official. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.